gagawin ko ngayon guys ay maglagay ako ng oil sa mga cable. Kumuha lang ako ng plastic para lagyan ng oil. Goma para pang tali dun sa plastic. Itaas nyo lang siya guys pagkatapos nyong talian para pupunta sa baba yung oil. Ito guys, yung clutch cable nito nalipat na sa baba. Pinalipat ko kasi habang tumatagal mas lalo siyang tumigas, matigas na siyang pisilin. Masakit sa kamay lalo na pag traffic guys.
ibabalik ko na to guys.